So what's up mga skalwag? Karon nga video mga skalwag, na ko order nga magic remote sa online. So ato siya i-try og unsa siya ka magical. So ato rong i-try kang tatang. So tuwa siya dito sa layo, ngumpay siya sa libon. Ngumpay siya kay para sa ikumpay sa kanding. So dara ako remote mga skalwag. So ato siyang i-try og unsa siya ka magical yun. So unsa pa atong langayan? Ato na ato tatang para matry na nato. So karon mga eskalawag, padulong na ta dito sa area nga ipapangumpayan ni tatang. So medyo libon jud mga eskalawag. So atuon gyapon na to kay para ato matry ning remote na to ba ug unsa gid siya ka magical jud. Okay, so i-update lang ta mo call lang ta mo mga eskalawag ug na ta dito mga eskalawag sa area. So karon mga eskalawag, diyan na ta sa area nga gipangumpayan na pinitatang mo agir turon diri. Ito siya remote ni agi. O din na kita ninyo. So ato siya remote. So di ni kabantay, dili ni kabantay. So 1 2 3. So dara mga eskalawag so na. So diyan na siya ako siya gida diri sa kuan sa Marabilla Beach. So wa siya kabantay. Tanawa siya. Hibong siya mga eskalawag, naa siya din abot siya diri sa beach ba. Dito ron ta siya sa libon gana nang umpay. So tanawa. Ha, nibong na. So tago-tagamay. Nangutana pambuan, nangutana ang buan. Wasa kay bawo na. Nana siya diri so. So magatawa. So magatawa ng mga tao. So hibong na siya mga tao sa mga eskalawag nga naunsa na siya. So ato na siyang ibalhin. So di tamblangan. Ito siya ibalhin diri. Diyan na sa Marabilla Beach. Okay, so ito siya ibalhin. So 1 2 3. Tawag kita na sa mga tao. Tanaw siya. No. Nibong na siya. Nibong na siya. Nibong siya tawan. Nibong siya. Kitanaw siya sa mga tao na. Nasa rin Maravillo sa park mga kalawag. So kitanaw siya sa mga tao na. Nibong na siya. So nibong siya nga. Anong nasa dito naabot siya. So wala siya kabantay nga. Ito siya magic remote mga kalawag. No. Okay, so siya kabantay na ikatawan na siya sa mga tao mga eskalawag. So ato siya balik na siya sa layupin. Okay, so 1 2 3. Okay, tara mga eskalawag. Ibunin mo ito. Ibunin. Nalo mo mga eskalawag. Ibong na mga babae mga eskalawag. Ibong katawan. Wala siya kabantay na naman. Wala siya kabantay mga eskalawag. Nga ito siyang ibalhin mga eskalawag. So tanawon, katawan. Hibulong ng mga babae siya mga eskalawag. So siya ito. Aral lang kagod. Lagi, aral lang ba? Dagat. Suri-suri ka diri beach ba? Sige lang ka pangumpay meron suri-suri buka beach ba? Di suri-suri lang sa lagi ibalili tigali. Ako na ning gisuwayan ang remote ba ug unsa ka epektibo ba? Magical gisa tayo, magical. Order ka sa online ani. Lindot kayo. Suri sa. Karo ka kari aning beach oh. Suri lang sa. Okay, so ato sa ibalhin nga skulod kan suko na. So 3 2 1. Arang kaligo dia. Ligo na di ba kay? Oh. Ligo dia kay. Wa kay kaligo, sige ka pangumpay ligo sa dia. Una oh. Ligo do. Ligo sa dia, muna lang uli nimo. Ligo sa dia. Wa kay kaligo na Marabilla mo, Marabilla Beach oh. O ligo sa dia. Ligo sa dia.